Hi guys, it's Alyanna Camille and welcome back to my YouTube channel. So, after 3 years, ngayon lang ulit nakapag-video, ngayon lang ulit nakapag-upload. So, today, I'm with Ate Garcia, I'm her sister. So, ang gagawin namin for today's video is mag-unboxing kami. And yung mga products na to is by the brand named Beauty Glazed. Tapos, nabili namin siya sa Shopee. So, kakadating lang niya ngayon actually. So, Teya, go na, King! So, ito. Yan. And then, syempre, another package for her. Ito yung akin. Yan yung kanya. So, syempre, kailangan natin siya i-disinfect. Disinfectant. Pasok. Tadaan! Yan. Okay. Ngayon lang namin siya makikita. Dito yan. Opened. Yes, kaya ayun. Tadaan! Ayan siya. Ang dami niya. I'm so happy. Uy! May free na ano. Dami. Guys, ang dami niya. Aray! Hindi ko ma-open ko sa Hindi niya akin. magbukas. Iba yan. Sorry naman, hinaw ko na yun. Ayan. Oh, ang dami din naman ng kanya. Actually, halos same lang yun ang mga nabili namin. Ang unang pareho namin na nakuha is this palette. Pakita mo, girl. Yan. Shin. Yan. Itong, ang tawag dito? Beauty Glazed Gorgeous Me Eyeshadow Tray. So, alam ko ano siya. Parang, ilang colors ba to? Nalasa ko sa bibig ko. Ilang colors to? Sabi naman dito, Beauty Glazed don't test in animals. Yun. Tapos, good for 2 years to. Once na-open mo na siya. And, feeling ko nasa ano to, 63 or 60 colors ka nun. Open mo na! Sana lahat meron ko. Girl, na-open ka na. Okay, na-open ko na. Sprayan natin siya. Next. Okay. So, ito siya. Yan. Pareho kami kasi syempre mag-aaway kami pagka naman hindi kami, pagka tig-isa lang yung binila namin. Tapos yung akin may yung ano siya, may dent sa'yo. Sa akin, daya! Sa akin may dent. Ayan o. Kita nyo, may mga... Meron. Pero okay lang yun. Dahil siguro sa packaging lang. Yes. So ito yung naman niya. Pakita mo. Oh, diba? Ang dami. Kita nyo ba? Pakita ko iyo. Pareho lang yan. Nakikita ko lang. Medyo may mga fallouts na siya. Yan o. Sa side. Oo, meron din sa'yo. Yun. Medyo madumi yung palette dahil doon. Yan. Cute siya. Next na nakuha namin is ito. Dalawa yung akin, isa yung kanya. Ang shade nung akin, Meron akong dent dito. meron din sa'yo. Siguro kasi sa packaging niya, kasi ano lang siya tawag dun. Hindi siya naka-box. Di ba yung shopping ni Teya? Naka-pouch bag lang siya, hindi siya box. Dalawa yung kinuha kong gano'n. Magkaibang shade yung akin. Ang tagal mo naman, dalawa na nabuksan ko. Sorry naman eh. Hirap bumukas nito. Maliit lang pala siya, pero sa website, akala ko malaki. Bale, dalawang shade yung kinuha ko. Isang B19B, tsaka B19C. Ito yung color ng B19C. Yan. Ay, sorry. Wait, yan. And then, the other one is this.
Tada! Ang cute to. Mamaya natin siya iti-test. Unboxing lang naman. Highlighter. Is it focus? Oo, siguro. Highlighter yun. Tapos ito yung ito naman yung kay Thea na pressed glitter na palette. Ito. Same kami. Ito yung shade na B19C. It's very beautiful. It's very beautiful. Beautiful. Ooh. Pakita mo. Yan. 3 shades siya na palette. Tapos, kumuha din ako ng blush. May blush ka dyan, di ba? Ganyan yung itsura niya. Yung blush. Dalawa yung akin. Ha? Hindi ko mabuksan. Grabe, girl. Keep up. I'm having hard time with Ang painting. kinuha ni Thea is coral. This is coral. Ito yung plum. Yan. Lapit mo yung coral. Yan. Mauve. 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 Pale mauve. Yan. Basta yan yun. Ito naman, pang kilay ata to. Eyebrow pencil. Okay naman siya kasi secure naman yung product dahil naka-plastic mo yung box. Yung shade nung akin is 04 Khaki Coffee. Coffee. Khaki Coffee. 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 04 Khaki Khaki Coffee. Khaki Coffee. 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 04 Khaki Coffee. Nakakabulol. Ano iyo? Ganyan lang siya. Here, I found it. Um, Deep coffee. where? Ayan. Ganyan lang yan. Yan. Retractable siya. It looks like an Tapos, eyeliner. Yung isa ganito, yung pointed lang talaga. Kita nyo ba? Tapos yung isa, yes. Tapos yung isa, medyo may edge. Yung gano'n, yung normal na shape ng pangkilay. Yan. Saan? Hala, isa lang yung iyo. Hindi ko kita. Next I know, I is, saw it. bumili din kami ng extremely black waterproof na eyeliner to eh. Maganda naman yung packaging ng Beauty Glazed kasi black lang siya. Tapos parang yung Gothic. letters niya, ganun, is parang rose gold. Maganda naman yung ganun, combination. Next naman is eyeliner. Alam ko isang shade lang ata yung eyeliner, black lang. Yes. Meron naman blue na eyeliner. Hindi, sa kanila. Oh. Pareho, dalawang set na yung kinukuha namin ng makeup ngayon. Kasi ito, lagi niyang ginagalaw yung mga makeup ko. Tapos laging sira. Meron akong palette doon, hiwa-hiwalay na. Yan, ganyan siya. Bakit hindi ko mabuksan? Um, Sa baba ko na lang bubuksan. Ayan, ganda oh. Try mo ha. Really? Ewan ko kita. Primer Premiere. naman to. Try namin. I mean, yan ba? I have very difficult unboxing. Dog. Different language and different grammar. Parang ganda din yung elf ko. Yan, ganyan siya. Okay, there we go. Tadaan! Next, Thea, next. Itong foundation, meron ka ba na? Foundation man. Tinry na namin lahat since hindi naman siya ganun kamahalan. And actually nakita ko to tong brand na to kay Ann Clothes. Tapos marami din ako nagpanood ng international YouTubers na nagre-review din ng brand na to. So maganda naman daw to for them. Ayan. Ito naman yung foundation nila. Ang shade na kinuha namin, pareho ba tayo? 01. Ano ba sa'yo? Pareho kami ng shade na kinuha kasi nakita ko sa reviews na daw siya, medyo dark. Parang dark yung shade na nakuha niya, tapos darker pa sa kanya. Yan, ganyan lang siya. Hindi siya pump, basta lang siya, squeeze tube. Ito ata yung highlighter na liquid. Yung pinapatak lang. Yan, ganyan siya. Ay, ang cute niya.
Ganyan siya. Sabi na lang pa natin, same. Same. Kasi hindi niya mabuksan yung kanya, kaya same. Lipstick to, alam ko eh. Ganyan lang siya. Hindi kumuha si Taya na to eh. Yes. Ganyan. I don't need. I have many. Oo, I have many. Then you get it from me. Ang shade nito is pumpkin. Next naman is this concealer. Wala siya sa box. Di ko alam ba't wala siya sa box. Pero naka-plastic lang siya. Tapos, ito lang yung doe foot applicator din siya. Yan. So, next naman is this one. Ito yung matte pomade to fill in there. Pomade na eyebrow din naman to. Pomade na pang kilay. Hindi kumuha si Kaya na ito, diba? Kasi hindi naman siya masyado nagkikilay. Actually ako, hindi na rin ako nagkikilay ngayon kasi sobrang kapangapal na yung kilay ko. Tapos, syempre, wala akong mapagpa-shred. Hindi siya glass, plastic lang. Tapos, pag open mo, ganyan lang. Buti nga plastic eh, para hindi mabasag. Totoo. Kasi, mababasag mo. Tapos, ganyan lang yung isang spoolie, tapos isang yung pang angled brush, pang kilay. Ang tawag dito, eyelash curler. Yan. Curler? Eyelash curler. Syempre sa kanya may pink, sa kanya black lang. Syempre ayun niya may pink. I hate pink. Meron din akong kinuha na sponge. So, pero ewan ko, ba't may free na ganito yung Pero alam ko, isa lang kinuha ko. Hindi ako kumuha na ito. Kasi same lang kami na kinuha, ganyan. Pero hindi ko alam saan galing ito. Pero free. Tapos, lastly, kumuha din ako ng nose pore strip. Tig-isa kami dito. Hindi ko na kinuha yun sa package niya. Yan. Tapos may free na naman ako isa. Ano yun? Nose pore strip din. Tapos meron din na free na ganito. May ganito din na free. Meron din siya. Pero meron ulit akong free na pang kilay naman, pang shape. Ang dami kong free. Hindi wala sila nagbigay ng free kay Thea. So that concludes our unboxing video. So if you want to see more videos regarding sa na-purchase. Wow! It's hot. So regarding this sa na-purchase namin na products, we can do reviews as well as we can make a look out of the products that we have used. So, separately, syempre, meron siyang video niya, tapos meron akong video ko. So yun lang. Hope to see you guys again on my next video. And sana masundan to at hindi naman mapostpone na naman ang aking uploading. So, yun lang. Bye! Don't forget to subscribe and like. Subscribe. Don't forget to subscribe. Hindi pa rin siya nagbabago. Follow my Insta. So don't forget to like And subscribe. Like and subscribe. So like this video and then subscribe to my channel. Tapos share nyo na din. Tapos all our social media accounts will be listed down below. At saka mag-follow kayo sa TikTok niya. Anong promote mo yung TikTok mo? I forgot. Anong username mo? My username, kaya sa TikTok. Follow me at Shadow Nightlife. Follow niya siya doon. Kasi laging, buhay lang niya yan. TikTok lang ang buhay niyan. It's quarantine. It's boring. Even if it's not quarantine season, even before, puro TikTok yan. Sa TikTok girl yan eh. So, yun lang guys. Bye!